Review natin yan mga tropa. Ito, Ken's Tyran X1. Kakabuo ko lang yan. Kakagaling ko lang din sa trail. Hugasan muna natin, then sabihin ko review. Ayan mga tropa, so malinis na siya. Component check muna tayo. So unahin natin yung fork natin. Hindi yan Durolux, Raydon 34mm yan. Ngayon 130 travel. So trinay ko siyang i-adjust yung travel, pero walang butas sa loob, so hindi ko alam paano siya gawing 150. Okay, so next brake natin Tektro. Yan, walang kwenta yung cockpit. Ano ba yan, reuse stem, tapos wake na handlebar. Upgrade natin sa future. So headset natin Ragusa. Para sa akin di naman masyadong critical yan, so upgradable naman sa future. Ganun din yung pedal, parang Crank Brothers Kuno stamp. Then crankset natin SRAM SX power spline lang yan, 32 teeth yung chainring Decas, paborito ng lahat. Okay, tapos dropper post natin sa Tory 150mm travel. Medyo old school yung lever niya. Grip, walang kwenta, rock rose, pwede na. Tapos ito, yan, Dior 11 speeds, may clutch na to. Clutch kanina, gamit ko sa trail. Tapos sunshine lang yan, cassette, 51 teeth yata yung max. Okay, so yun. Next, bye. So yun, quick review tayo. Okay naman siya overall. Geometry niya kasi halos pareho nung isa kong bike, Cube Stereo 140. So all mountain siguro yung category niya. Difference lang is medyo yung seat tube nito is medyo mahaba kumpara doon sa isang bike. 430 yung seat tube nito. So medyo sumasabit sa hita ko. Medyo lang naman. Pero sa tingin ko tong frame na to, yung Ken's, since isang size lang siya para sa 5'6" and pataas, 5'6" above siguro. Pag medyo below 5'6", baka hindi na siya magandang gamitin kasi kapusin yung ano mo, maiksi yung paa, yung binti mo. So yun, okay, medyo okay naman siya, downhill.
okay naman, mabilis. Medyo alanganin lang ako kanina kasi basang-basa yung trail. Dito kasi sa amin, pag ganitong buwan, tagulan sobra. Bira lang uminit. So, yun. Hirap magpabilis. Tapos, ano pa tong gulong ko? Medyo luma. Rock Razor sa likod, dulas dyan. Pang dry lang yung mga yan eh. Pero okay naman. Enjoy naman tayo sa ride. Yeah, hardtail hardcore.